Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay... Hey guys, masaganang manibagong taon. Masaganang manibagong taon. Tama ba yun? Hey guys, magandang bagong taon sa inyong lahat. 2026 ngayon. Ngayon lang guys, na-realize ko na meron palang akong ino-strip sa aking ilong. Nakakatulong sa mahimbing na tulog para sa amin na kung ganito yung ilong namin. Kamusta pre? Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay pango! I love that song. It's such a great way to learn Tagalog is by listening to OPM. I love OPM. I love Aegis. I love Parokya ni Edgar. Lahat. Guys, itong umaga may special na vlog tayo. Dito tayo sa harap ng Dory's Store, RC Cola. At tapos ito po yung may-ari ng Dory Store. Joke lang guys, ito ang talagang may-ari, si Ma'am Dory. Sino ba yung mga kasama niyo dito? Si tatay po. Ay, hello po tatay. Tatay Magandang umaga. Nice to meet you. At tapos ito, Apo po namin. ay, apo! Ay, akala ko anak kasi bata pa kayo. So, matagal na ba kayo dito nagbebenta ng mga sari-sari, ng ulam? Opo. Gano'ng katagal na? Ano po, 2010. Hala, 2000, so 16 years na. Opo. Kamusta ang business? Okay naman po. Nakakatawid po naman sa mga kailangan. Ano ba yung talagang pinakasikat dito na binibenta niyong ulam? Adobo po. Ano kita pinapanood eh? Ay, gusto mo ng shoutout? Oh, teka lang, may shoutout guys. Anong shoutout kuya? Shoutout kay Boss Idol Court. Galing. Teka lang kuya, may sticker ako para sa inyo. Yan, Lagi yun. kita pinapanood? Totoo mo yun? O sa kainan ng restaurant? Binabolo mo lang ako. Kumusta kuya? Okay lang. Gusto mo ng shoutout kuya? Kain po yan sila. Anong shoutout? Okay. Thumbs up. Ano ito sa Tagalog? Okay. Hinlalaki pataas. Hinlalaki ba ito? Lalaki. Hinlalaki pataas. So, Ma'am Dory, ano ba yung dapat kong subukan ngayon umaga? Anong masarap? Lahat po. Ano ba yung linaluto nyo dyan sa likod? Sinigang po, chicken curry. Ay, masarap yung adobo. chicken curry. Ay, meron diyang adobo. Gaano pa katagal ang kailangan nyo para sa paglaluto ng chicken curry? 5 minutes, mga 10 minutes na. Mga 10 minutes? Siguro pwedeng chicken curry na lang sa akin kasamang kalahating rice. Opo. Okay ba yun? Opo. At ano pa ba ang inumin nyo dito? Water po. Water na lang sa akin. Kasi 2026, ito yung taon na babawasin ko yung taba. Kaya medyo magiging nakalusog. Gusto mo ng fancy, kuya? Ako ang bahala. Where are you from? Ha? Taga rito ako, kuya. Taga Pilipinas. Philippines ka? Hindi mo maniniwala eh. Anong pangalan mo, kuya? Junel Pagulayan. Jonel. Kumusta ang buhay? Okay lang. Okay lang. Mamimitas ng kangkong. May ano kayo? May asawa? May jowa? May asawa. Ay, okay. So, hindi ka namin jojowain sa mga comments. Ang ganda ng... Ano tawag ito sa Tagalog, Nay? Yung... Mantel. Mantel. Ang ganda ng mantel. Para sa akin lang ito. Dalawa. Ako ang bahala, kuya. Ako ang bahala. Okay ba? Para may Happy New Year. Okay, guys. Gusto mo ng shoutout? Shoutout po sa mga kamag-anak ko sa Bulacan. Ayun, galing. Taga Bulacan ba kayo? Saan sa Bulacan? Ay, ang layo, no? Idol. Ha? Thank you. Ay, wala nga naman. Basta ikaw, kuya. Ako ang bahala, Nay. Dito na ako. Idol. Ah. Trabaho na ako. O, sige, saan ka pupunta? Kangkong. Ay, ang layo, no? Dito na ako idol. Sige, mag-enjoy ka lang. Guys, I forgot to mention, 2026 is the year of six-pack Kurt. Yeah. Kakunin ko rin yung six-pack ko. Katulad pag noon pag bata pa ako, mga 20s, may six-pack ako. Pero ngayon, tumaba. Yan ang nangyayari kapag tumatanda ka na. So 2026 guys, we're gonna do a healthy karinderya meal plan. Kung saan ang kakainin lang natin sa mga karinderya ay kalahating rice at saka yung mga nakakasustansya na ulam tulad ng
gulay, tinola, sinigang. Guys, ito yung chicken curry. Chicken curry, yeah, chicken curry. So, 2026 guys, ito ang taon ng six-pack Kurt. Ako nga pala, sir. Sige. Ako sa mga kamag-anak ko sa Ito. Bicol. Bicol, mga Garcia. Ay, taga Bicol kayo. Mga Garcia, boss. Paano sabihin, mahal ko kayong lahat sa Bicol? Mahal ko kayong lahat. I love you. Wow! Fresh na fresh. Okay lang po. Ay, nako, ang sarap. Chicken curry ni Ma'am Dory. Okay guys, so we have... Gusto mo ng shoutout? Ibug. Anong shoutout, kuya? Shoutout. Kuya Curry. Ano, kuya? Ano? Ano ba yun? Ang sabi niya, Kuya Curry. Teka lang, kuya, may sticker ako para sa'yo. Kuya Curry. Basta ikaw, eto po. Ayun. Ayun. Kuya Kurt. Lalagay ko dito. Ilagay mo sa bisikleta, ibig sabihin, kuya, akin na yung bisikleta. Ha? Okay guys, so we have kalhating anong serving sa Tagalog? Kalhating serving ng rice. Anong serving sa Tagalog? Kalhating... Bibigyan ka, kalating kanin. Handa yung pagkain. Okay guys, so ilagay natin itong chicken curry na ito sa kalhating serving. Guys, anong serving sa Tagalog? Kalhating serving ng kanin. Nay, meron po kayong New Year resolution. Ano po siya? Magkaroon po kami ng malusog na pangangatawan at maging maayos ang pamumuhay namin at bigyan kami ng maraming blessing. Sana all. Ako rin, mga resolution ko yan. Okay guys, try natin itong chicken curry ni Nay Dory dito sa Dory Store. Operating since 20 dito sa C6 Road sa Purok 1, New lower. New Lower, Bekutan, Taguig City, Manila, Pilipinas, Earth. Ayun. Buong address yun, guys. Okay, guys. Oh, yeah. So this looks fantastic. So guys, so ito ang chicken curry ni Ma'am Dory. We have a little bit of an audience here, guys. Yung buong kamag-anak ni Ma'am Dory, tapos yung mga suki niya. Okay guys, diretso tayo sa pagkain. Guys, I love chicken curry. And the great thing about chicken curry here in the Philippines is it tastes a lot like the chicken curry you would get back home in America from like one of the, from like one of the Indian restaurants, where that's pretty much the only place you can find chicken curry. Here we go guys, chicken curry ni Ma'am Dory. Ooh! So the chicken is perfectly cooked, guys. It's got that chicken curry flavoring to it. The sabaw here. Parang natitikman ko yung coconut milk. And the chicken curry, guys, you can never go wrong with chicken curry because it's simple lang. It's carrots, it's potatoes, it's chicken, and it's kaunting pagmamahal. I'm with these half serving, guys. 2026 is the year of healthy Kurt. Up until about 2021, I was very, very fit. I was working out twice a day. I was exercising. I was watching my diet, my intake. And then when I started vlogging, that's when I really started putting on the weight. Because when you have a mahilig sa Filipino food, it gets really difficult to keep yourself in check when it comes to your consumption of carbohydrates and sugars. And I especially have a sweet tooth, guys. And I'm the type of person that I eat my feelings. So when I'm feeling depressed or stressed out or anxious, I always turn to terrible food, sugary, carb-loaded processed food, which is just not great for anybody. But what is great, guys, is some home-cooked food first thing in the morning from a place like this. And this is why I love coming to places like Dory's store. The food is generational. This is stuff that she's been cooking her whole life. It's what she fed her family with when her kids were growing up. It's most likely what her mom cooked. And so it's really just the best home-cooked food that you can get. And on top of that, I absolutely love chicken curry.
I don't want to flip the table over though. Trying to cut up the meat. This is my first time ever getting a half order of the rice, guys. I think it might be, and I didn't even know it was a thing. I heard a young lady at a carinderia I was at the other day. That's what she ordered. She had half rice lang. And I was like, what? You can do that? And it blew my mind. So now I think I'm gonna try that, guys, just to manage my calories a little bit better. We're still gonna be eating at carinderias every day because this is Pancit, dalawa. Dalawang pansit tsaka tigis na ito po. Kape lang atas. despite loving eating, I'm not a big cook. Meaning I don't cook a whole ton. I can cook. I guess you could say I'm a lazy cook. This is really good. And of course, guys, here on the Kuya Kart channel, we believe in sharing the blessings. We take a portion of our YouTube revenue that is generated through the views that you guys kindly provide, and we share that with the local carinderia owners. And it's just a small way that we can give back to the community that helps me produce this content. And of course, guys, it's because of you guys, my amazing fan base, the viewers, the subscribers. If it wasn't for your kasipagan in watching and sharing and commenting, I would not be here. You guys would not be here. And we have a special birthday shout out for a very special person. Guys, okay ba kung batiin nyo ang kaibigan ko, si Sweet Morena? Yes. Birthday niya ngayon araw. Yes. Pwedeng mag-happy birthday kayo sa kanya? Okay guys, entree. Happy birthday! Sabi ko entree, tapos biglang sumigaw si tatay. Entree, happy birthday, Sweet Ma'am Sweet Morena. 1, 2, 3. Happy birthday, Ma'am Sweet Morena. Sweet Morena. Okay lang. Happy birthday, Sweet Morena. You have so many fans here at Dory's store. Happy birthday kahit saan ka sa mundo. Sana magiging napakasaya ang iyong birthday. Happy birthday po. Nay, magkano po yan sa akin? Lahat-lahat. Pati sa kanya, pati yung kuya kanina. 317 lang po kasama yung... So for 370, kasya yan for 1, 2, 3, 4, 5 packs. Wow, okay Nay, may konting tip ako para sa inyo. May 1.5. Uy! Galing sa mga follower ko yan para sa inyo. Para sa kasipagan, para sa masarap na pagkain, at para sa mabait na barkada. Hi guys! Punta po kayo sa Dory Store. Nandito po ang masarap na humba. Kahit po anong pagkain, masarap po. At sa nga po pala, shout out po sa kamag-anak ko sa Calatagan, Batangas. Pasensya na po, di ako makapunta sa inyo. At salamat po kay Kuya Kurt at dinalaw kami. Malaking kaligayahan na napansin niya ako. Salamat po. Thank you po. Guys, kung gusto nyong subukan para sa inyong sarili ang kasarapan ng pagluluto ni Nanay Dory, punta kayo dito sa Dory Store. Open every day. Salamat guys sa pagsama sa vlog na ito. Hanggang sa susunod, ako si Kuya Kurt kasama ang buong staff at kamag-anak ni Ma'am Dory. Kita-kits. Kain kwentong. Kita-kits guys. Bye-bye.